So mga kaanyol, wadya tilalamat natan. Mga kaanyol, una tinatanad ng sangaan, tawali bali-bali yalaan di man, jad pululuan ko no, masami di man. Tara na, tignan natin ang pinakamasarap sa bululuan wings. Mga kaanyol, nandito na tayo, kasama natin sila. Mga kaanyol, nandito na tayo. Malapit lang yan sa Star Fuel. Tara na, pumasok tayo ngayon, kasama natin si Love. So yun, kaanyol, nandito na tayo sa Bululuan Wing. Kami lang yung tao dito sa Bululuan Wing. Napabidyo na rin po ako sa mga paligid-ligid. At sa pag-aantay po namin mga kaanyol, marami palang upuan dito sa loob. Kaya halina mga kaanyol at pumunta na tayo dito sa Bululuan Wings. So ayun mga kaanyol, andyan na po yung mga menu nila at pumili na po kayo dyan. Ito po yung napili namin ng bulalo, pinakamasarap at mainit na sabaw at sipsipin mo pa. So mga kanyol, ito yung napili ko, kari-kari, masarap yan at may agamang pa. So mga kanyol, naubos ko na yung rice ko at nakadalawa ako. Mga kanyol, naubos ko na at pinagmasdan ko si Lab na kumakain. Mga kanyol, at samahan nyo kung uminom ng sabaw ng bulalo. So mga kanyol, naubos po na namin ngayon. Maraming salamat po sa panonood mga kanyol. Huwag kalimutan mag-like and share.